Ating channel. So ayan, nandito tayo ngayon sa tabi ng dagat at syempre nandito yung ating mga kaibigan. Yung isa ay pa takas-takas, no? Ito napaka-relax. Napaka-relax sa kubo. Tawag TikTok lang yun. Tawang TikTok. TikTok na. Ayan, so maglalakad-lakad tayo. Maglalakad-lakad tayo dito sa tabi ng dagat. Tambay-tambay. Ayan. Itong dalawang to na aking kasama kanina sa pag-live walang kasawa-sawa sa dagat. So nandito tayo ngayon sa Rimao, Karanan, Pasakaw. Ayan. So ayan, siguro pupunta tayo ngayon sa Lalushi Beach Resort. Nandun yung Lalushi Beach Resort. Ayan. May baka na? May baka? Yan. Yes. Lalushi Beach Resort. Hello, mega love shout out sa 1,000 viewers. Thank you sa pagbisita sa aking channel, guys. Ayan. Maglalakad-lakad tayo papuntang Lalushi Beach Resort. Thank you sa pag-view. And ito yung kagandahan dito sa aming lugar sa Rimao, Karanan, Pasakaw. Ayan. Ayan. Ito yung view. Ayan. Kakatapos lang, guys, ng kakatapos lang ng ulan dito. For the first time bumagsak yung ulan dito. Sabi ng uncle ko, sa katagal-tagal ng panahon ngayon lang bumagsak ang ulan dito. Kaya katapos lang ang ulan. Ayan, naghuhuli sila ng isda. Ayan. May nadakop naman, oy. Ayan. Ayan yung nahuli. Pwede ng pang-ulan. Ayan. Nasa tabi lang ng dagat. Day mo. Ayan. So, maglalakad-lakad lang tayo papuntang Lalushi Beach Resort. Tama yung sabi ko kanina, nandun kami kanina. Dun sa bukid na yung kulay puti, yun. Dun. Ano? Yes. Init na. Da. BBM ka. Bako kang Lenny? Ha? Bako kang Lenny? Lenny ka? Dahil di na tayo magkasama muli. Ayan, maglalakad-lakad lang tayo, guys. Medyo may alon ngayon. Medyo may alon. Ayan. Siguro maisda.
Ayan, kung nais nyo po or kung gusto nyong makapunta dito o maligo kasama ang inyong buong pamilya at buong barangay, nandito po ang Lalushi Beach Resort na makikita sa Zone 11, CTU Sarimao, Caranan, Pasacao. Ayan. So, nandito ang Lalushi Beach Resort. Ayan. Ito yung kagandahan dito guys, na bago pa lang na resort, pero minsan dahil napakarami ng dinadaan ng mga resort, minsan ito yung talagang dinudumog ng mga tao kasi hindi gaano expose sa mga naliligo, yung kumbaga karamihan na tao ganyan. Tama lang, kumbaga yung tama lang. Ayan. Itong tabi, ano na siya, kalsada na, pero ano pa, hindi pa siya sementado, ano pa lang, wala pang semento, pero siguradong hindi magtatagal may sementadong kalsada na dito. Yan. Lalushi Beach Resort. Ayan, dito sa lugar na ito pwede kayong bumisita. Kahit dito lang sa tabi, may dala kayong tent dyan. Marami dito nung summer dito guys, nung summer dito may mga galing Naga, mga galing iba-ibang lugar na pumupunta dito. Dito lang yung jeep nila, tapos may dala silang tarpaulin, trapal, may dala lang silang trapal, tapos tent, dyan nakapwesto sa tabi ng kalsada. Tapos may syempre mga baon nila, nandiyan na rin, lahat-lahat. Dito sila naliligo, wala nang bayad. Dyan lang sa tabi. Kung gusto niyo naman may cottage, nandito yung Lalushi Beach Resort. At meron pang ayan. Kung gusto niyo naman may cottage at gusto niyo mag-overnight, meron ditong Lalushi Beach Resort at may iba-iba pang mga resort ditong kasama ng Lalushi Beach Resorts. Hindi ko pa naman kilala yung mga may-ari ng mga kasamahan nitong Lalushi Beach Resort na to. Yung mga kahilera katulad nito doktor daw yung may-ari nito. Tapos ang nagbabantay, yung bantay dyan, yung pinsan ko. Shout out sa pinsan ko, Family Orogo. Ayan, Family Orogo. Dyan, yung pinsan ko, yung isang anak ng Orogo. Ayan, kay doktor daw yung may-ari. Tapos ito yung yung kapatid ni Lalushi Beach Resort, ito yung katabi. Tapos ayan, ito, tapos yan, tapos yan yung Lalushi Beach Resort.
Yan yung may mga palamuti. Ayan. Medyo walang ano ngayon, walang naliligo sa ngayon. Walang naliligo sa ngayon. Yan. Pero ang ganda nito, nandito. Pagtayin mo ko dito. Parang yung may-ari, maganda. Ay! Ate Lani, mega love shout out. Shout out sa iyo, Ate Lani. Ayan, ayan. Tapos yun nagtatrabaho sila. Yung pugi na yun na panot. Yung pugi na panot. Ayan, nag-aano sila. Ito yung Lalushi Beach Resort. Ayan. Ayan. Bihira lang akong pumunta dito. Nung nakaraang mga araw, may mga schedule silang mga galing pa sa Libmanan, basta mga galing sa iba-ibang lugar na talaga namang dinudumog ang ito. Talagang nililinis nila yung yung tabi ng dagat. At syempre yung mga design, kahit pa konti-konti, talagang inaayos nila, pinapaganda. Ayan. Lalushi Beach Resort. Ayan. Hello, Ate Inday Kikaya, official. Tamsakus, thank you sa pagbisita, Ate Inday. Ayan, nandito tayo sa sa ipinagmamalaki kong Lalushi Beach Resort, Ate Inday. Ayan. Ito yung Lalushi Beach Resort. Ayan. Napakaganda. Hindi lang ito yun, Ate Inday Kikay. Hindi lang ito yung kagandahan ng Lalushi Beach Resort. Meron pa doon ginagawa. Enjoy enjoy talaga, Ate Inday Kikay. Ayan. Yung Lalushi Beach Resort, meron doon sa kabila. Medyo meron dun sa kabila na mapag-i-stayhan ng mga pumupunta dito sa Lalushi Beach Resort. So ayan, kung maganda diyan bikini, ay pwede, Ate Inday Hikay, mag-bikini ka dito. Talagang open na open dito. Hindi ito exposed na masyado hindi ito exposed na. Ito yung dito bantay, napaka gentleman. Yan. Ito yung bantay dito. Pwede yung yes. Yes talaga, Ate Inday Kikay. Ito yung kagandahan. Di ba may dito yung yung mapag-i-stayhan yung Meron. parang meron. May room tayo dito, may room. may mga room dito Air na condition, free wifi, TV with ref. yan. Ayan, nandun sa kabila. Sa kabila. Diyan, sa kabila. Tapos, kung may dala kayong sasakyan, walang problema kasi May parking may mga parking lot dito na parking lot. lot. Parking lot. May mga parking lot dito. Ito yung kagandahan dito, Ate Inday Kikay.
Dahil talagang inaayos nila, pinapaganda nila yung area. Tapos hindi expose na masyado sa mga turista, pero sigurado Crowded. hindi pa to crowded sa mga turista. Pero sa mga pakonti-konti, mga kumbaga nakikilala na yung beach resort na to. Kaya ayan yung ito yung kagandahan dito. Ayan. Kahit maulan, mga masisipag naka-live kayo, boss. Naka-live kayo sa YouTube. Ayan. Siyempre, mega love shoutout kay Ate Lani. Siyempre, Live yan, live. sa YouTube, boss, YouTube. Kasi na, sa imo? Maganda, magdala diyan, boyfriend. Ay, maganda Oo talaga. naman, oo naman. Maganda, tent lang dito ang katapat. Nagmang partner, tent lang. Dito, ang ganda, dyan, Ayan. Yan yung yan yung, kahit anong dalin mo dito, Ate Inday Kikay. Kahit anong dalin mo dito, Pwede, may pwede. tent, pwede ditong magpalaro, lahat na gagawa dito. Yung may anong tawag yung fireball, fireball. Bonfire. Bonfire. Bonfire, yan. Kahit ilang bonfire dito, walang problema kasi wala tayong katabing pwedeng masunog. Kumbaga, mga maiingat dito. Tinawanan ako ni Ate Inday Kiki. Ayan. So, pwede lahat dito. Tapos yung boyfriend mo, kahit ilan pa yung boyfriend mo. Yan. Tama yan. Kahit ilan pa yung boyfriend mo Kahit dito. ilang boyfriend, basta wag lang sila magkikita-kita. Ayan, pwedeng din lahat dito, Ate Inday Kikay. Kaya kung ikaw uuwi dito sa Pinas, tapos yung mga kakilala mo dito sa Bicol, kahit saan naman na pinatawanan mo ko. Kahit saan, kahit mga iba-ibang lugar, talaga dito, dumarayo, dinadayo na to. Ayan, may kabayo pa, shout out. Ayan, malayo ako dyan sa walang malayo, Ate Inday Kikay, pag ginusto, di ba? Kahit ano pa yung kahit gaano kalayo yan, basta gustong puntahan, mapupuntahan natin. Ako nga, kahit saan nakapunta eh. Ikaw nga, nakarating ka dyan sa ibang bansa, taga dito ka sa Pinas, nakarating ka dyan, di ba? So, ka pa sa eroplano. So, ayan, ito yung yung tama, kaso maligaw pa ako diyan. Hindi ka maliligaw dito, ate. Kontakin mo lang ako. May YouTube tayo, ate. Ate Inday. May YouTube tayo. Kaya hindi ka maliligaw. Tapos may address. So, complete address kung sakaling gusto nyong mapuntahan ang lugar na to. Nandito lang siya matatagpuan sa 11 CTU Sarimao, Karanan, Pasacao. Ayan. Lalushi. Ang Lalushi Beach Resort. See you soon, collab tayo. Ay, no problem, Ate Kikay, Ate Inday Kikay. Kung napanood mo yung kanina, yung pag-live ko, yung sinundan ko nitong live, pumunta naman ako doon sa dulong yun. O, sa Istampa. Pumunta naman ako doon sa Istampa. Kung gusto mo naman na pumunta doon, halimbawa nandito ka sa Lalushi Beach Resort,
meron din sila dito nga nakukuhang mga pang-service, bangka, Motorboat. motorboat. Kung gusto ng motorboat, yan. Meron din sila dito mga pang-service na pwede ka makapunta doon sa Istampa o kaya doon pa sa kabila, pwede kayong makapunta doon. May pang-service sila dito. Yung mga bangka, may mga nakukuhang bangka dito. Madami. Kaya anytime ako, kaya kahit anong gusto mo nga, wow, wow talaga, wow na wow, Ate Inday. Kaya kung gusto mo nga, kung sakaling maligaw kayo dito, eh, pwede. Kahit anong gusto nyong gawin dito, ano kayo dito, kahit anong gawin nyo dito, eh, pwede. Ayan, ang Lalushi Beach Resort. Ayan. Medyo mainit yung ano ko. Yung, sige, punta ako diyan soon. No problem, Ate Inday Kikay. Kaya, ano tayo. Pwede tayo mag-collab. Medyo mahaba na yung hair ko. Pwede tayo mag-collab. Pwede natin gawin lahat. Ayan. So, ipapakita ko lang yung loob nito pala. Hindi ko nalapitan. Ayan. Hindi ko na ano. Ayan. Open naman ako ditong mag-video. Ayan. Okay lang sa kanila. Kasi taga dito naman ako. Ayan. Maraming salamat, Ate Inday Kikay, sa pagbisita. Ayan, inaano pa nila. Pinapaganda pa yung ano. Meron dito, Ate Inday Kikay, katulad ng sinabi ko kanina, pwede kayong mag-stay dito kahit ilang buwan. Kahit ilang buwan pa. Meron dito. Meron. Mapag-i-stayhan. Ayan, ito yung kagandahan nito. Tapos pag gabi, meron akong vlog nito dito pag gabi. Na hello. Ayan. Inano ko, ibinalag ko na to nung una pa. Meron na akong inano dito nga una pa nung binalag. Bali ito yung yung daanan dito. Nung pagdating ko kanina, naka-live ako, Ate Inday Kikay. Naka-live ako. Galing akong Naga, naka-live ako papunta dito. Yung live ko kanina una, tapos pangalawa yung sa una sa doon. Tapos ito yung ano nila. Kung gusto mo silang makontak, ito yung contact number. Pero May anong doon sa ano? Ha? Di ba may Facebook page? oh, may Facebook page pa sila. Kaya ko yun doon sa Ate Inday Kikay sa Facebook page ko. Ayan. Meron akong vlog dito nung una pa. Na nag-trending nga eh. Nag-trending. Ayan. Ito yung kwarto. ito yung unang live ko dito na medyo may ikot ko. Kahit ako kahit ako mapawaw. Mapapaw sa mga bago pa lang kasi itong bagong gawa. Kaya yan, Ate Inday Kikay, ngayon makikita mo dahil nag-i-stay ka or nagtatambay, mahilig ka magtambay sa channel ko. Ito yung mga bago dito. Ayan. Maganda pa ito kaysa dyan, Ate Inday Kikay. Oh, ang design pang malupitan. Kaya kahit ilang taong ka mag-stay dito, Ate Inday Kikay, pwede. Tapos ito yung parking area.
Yan ang parking area. Ano, may balak silang Wow, wow, wow. gigibuan swimming pool. Napapawaw. Tapos, dito, Ate Inday Kikay, marami pang, gagawin dito ni Lalushi. Ano yan, hotel? Oh, pwedeng, to, Parang gano'n na rin. parang ganun na rin kasi dalawang unit. Pero dadagdagan pa yan, Ate Inday Kikay. Oh, dadagdagan pa kasi to. Ito yung kagandahan, Ate Inday Kikay. Oh. Teka, tapos dito, siguro, sabi nga ng bantay dito. Ayan, oh. Sabi nga ng bantay dito, Ate Inday, maglalagay pa daw sila ng, dito, swimming pool. Dito sa kampi dito. Pero, dito pa, may marami pang pwedeng gawin. Dadagdagan pa daw to. Ito. Ayan. Napakagandang gawa. Wow na wow talaga, Ate Inday Kikay. Ayan, oh. Very, ang design, sa pagpasok mo pa lang talagang, ang mga style nila pang paswerte talaga. Ayan, oh. Wow. Wow na wow. Ayan, may marirelax ka talaga kasi ang simoy ng hangin, talaga namang. Ayan, Ate Inday Kikay, ang sinasabi ko. Ayan, dadandanin ko para masarap. Oh my God. Ayan. Oh. Ayan, yung may dalawang kama, may kompleto lahat. Sarap niya magdala ng boyfriend, walang wakil. Wala. Iba yung mate. Kahit sigaw pa wala talaga. Yan kompleto. Kahit magsigaw-sigaw ka talaga kasi ayaw kong i-demo. Ayan, oh, napakaganda, Ate Inday Kikay. Ayan, oh. Wow. Wow na wow. Ito yung CR. Hi! Ayan. Oh, wow. Teka lang. Bibidyoan ko to. Ibablog ko na to. Iba to eh. Live kasi to eh. Ayan, Ate Inday Kikay. Oh! Parang- Diyan mo na muna i-vlog, magpa-arm ka muna. Day pa. Oo. Nagsabi na kay Ate Lani, mayroon lang Ayun. problem. Bago ako pwede ko daw ang ikutin. Gabos. Pero, Nagtambay sa mo, YouTube channel. Nakatambay mo na. Day ko kayo ma-share day ko ma-share saro lang gamit ko, day ako sa wifi. Day ko ma-share. Ayan, maganda talaga. Ate Inday, oh. Teka lang. Ayan. Ika-copy ko na lang to para i-vlog. So, bakit na i-record yan? Ayun, ko. Yeah. Ate Inday Kikay, oh. Siguro marami ka na dyan, Ate Inday Kikay, naiisip. Sumigaw dito ng Paano makakarinig? Masarap dyan matulog, matulog talaga. Ayan. Oh. Masarap talaga, Ate Inday Kikay, oh. Habang kayo, manood ng TV, oh. Grabe ang tawa mo dyan, ha. Oh. Tawa, syempre, dito, Ate Inday Kikay, oh, talagang, dito pa lang, Ate Inday Kikay, may imagine mo na. Sabay kayo dito, maligo, okay din. May imagine mo na. Shower room. Ayan. Oh, kompletong kompleto to, Ate Inday Kikay. Kita mo?
Oh, sarap. Lalalala. Oh, sarap oh. Wow. Pinong-pino, ang ano niya? Ayan pa oh, may pang ano pa siya. May pang... Kahit saan may tutok ito. Ito isang direksyon lang. Isang direksyon lang Tapos to. ito kahit saan. Sarap maligo. Sarap maligo daw. Sarap maligo. Ano yan, hot and cold? Oh, hindi ka makakaramdam dito at hindi kay ng ano. Siguro kahit naka aircon ka, ano, makakaramdam ka ng init ng Init ng katawan katawan. pag may kasama ka. Pag may kasama ka, oh, makakaramdam ka ng init ng katawan. Oh my God. Ayan. Thank you very much. Kaya, sa, ano, pabistong yan sa diri mo. Hindi ka bingirit. Sige, ngisi. Si, ano, Inday Kikay. Ayan. Medyo, dito na ako sa labas. Sarap ng hangin dito. Ayan. Napakalawak ng ano dito. Napakalawak. Ano pa, may mga wifi pa dito. Kaya walang kapuro problema. Ako nga naka-data lang ngayon eh. Malakas na yung ano, signal. Ayan, naka-data lang ako. Ayan, ang Lalushi Beach Resort. Na talaga naman ipinagmamalaki ko. Yan. Ito yung Tawag nila dito, Bella. Bella. Oo. Kaya Yung isa, di natin mabuksan eh. oh, parehas lang naman yan. Oo. Parehas lang ang ano. Laman. May TV, Oo. may ref. Ayan. So ayan, soon makikita rin natin kung anong pwedeng ilagay nila dito. Kaya maraming plano dito. So tawa Ano ka lang, ng tawa at hindi. Step by step lang muna. At Pa mahirap ang pera. unti-unti daw, paunti-unti. Ayan. So, nakikita ko na. Nakikita ko na yung pwede nilang gawin dito. Kaya napakaganda. Kaya ito yung ano, pinagmamalaki kong resort. Simple lang pero parang simple lang pero rock no. Simple lang pero rock. Simple lang pero rock. Simpleng resort. Tapos talagang mapapawaw ka sa ganda. Yung ano, yung Ayan. taripa. Arin. Price? Ay, okay na yan. Sa price naman, walang problema sa mga price dito kasi ano talaga, abot kaya. Abot kaya. Makikita to Ate Inday Kikay sa vlog ko nung yung lagi kong ibinababa sa mga live. Sarap maglasing. Yun nga ang sinasabi ko Ate Inday Kikay, kahit maglasing ka, kahit ano nga ang gawin mo dito, Magwalwal ka dito. Okay na. kahit anong gawin mo dito, Ate Inday, yung binalag ko nga dito, may lasing, mga ganyan. Tapos yung pagsayaw-sayaw, di ba? Walang problema. Walang problema dito. Ayan yung kagandahan ng Lalushi Beach Resort. Ayan. Huh. Ayan yung ano, Balnawan. Ayan. Magdi na kali.
Maduman ako. Ha? Tingnan mo. Ayan, medyo maglalakad-lakad na naman tayo dito sa tabi ng dagat. Ayan. Yan ang kagandahan ng Lalushi Beach Resort. Napakalawak, napaka sariwang hangin kung saan mo gusto mo mag-stay, walang problema. Kaya kung gusto niyo malaman yung price nung pinakita natin ngayon, na pwede niyo siyang makontakan or mga Facebook page sa Lalushi Beach Resort Facebook page, makikita nyo doon or pwede nyong ma-message dahil may mga magre-reply doon agad-agad mong malalaman ng lahat-lahat lahat-lahat malalaman mo. Ayan, nawala na yung anak ko. Ayan, ito yung lugar kung saan ako lumaki. Mga bago pa lang yung mga resort dito. Ayan, sa Indapan. Anong pulid? Mga Mga kapatid mo. ito yung mga bagong resort naman Hill. na ginagawa. Ito. Kapatid lang yan ng Lalushi Beach Resort. Ayan. Halos lahat-lahat pinapaganda na. Si Dr. Subalusyo. Ayan. Magkano isang gabi? Uy, depende. 12 hours ka mo, 4,000. 24 hours, 7,000. Doon sa kwarto. Monitor. Sa monitor niya. Monitoring. Depende yan sa gusto mo, Ate Inday Kikay, kung magkano isang gabi. Di ba? Siyempre, hindi niya man na tinanong kung saan lugar o kung saan area o magkano daw ang isang gabi. Depende sa iyo. Ining iriyan ini, anong sabi mo kanina? Ha? Parot ano? Alin? Ining iriyan ini. Ining iriyan ini. Hindi ka magkakita ng sinabi. Anong sinabi ko pa to? Itong iring to, ano to? Sinabi ko. Puro gin. Ay. Puro gin. Yan yung iba-vlog ko next. Sa next. Ito yung lugar na pwede nating na puntahan o dayuhan. Ito ko lang naman, invento. Puro gin. Puro gin ang pwedeng gawin ito. Paghahapon ko dyan mga partner dyan. Yan. Puro gin. Ang sarong banggi. 12 hours. 12 hours. 4K. 4K. Pag 24 hours, 7K. 7K. Si na mga sambagan. Si lang. Kung gusto mong malaman na Ate Inday Kikay ang mga price, halos lahat na price doon. Alamin mo po doon sa ko. Kung makikita mo yung vlog ko nung una, pwede mong matanong doon sa Facebook page ng Lalushi Beach Resort. Ayan, pwede mo pong itanong. Ako nag-video lang naman. Nag-video lang naman. Kaso hindi ko
hindi ko alam halos lahat, hindi ko alam lahat-lahat na price dito. Doon sa Facebook page ng Lalushi Beach Resort, siguradong lahat ng katanungan mo masasagot nila. Ayan. So, tatapusin ko lang ang live na 1 hour dahil uuwi pa ako ng Naga. Uuwi pa ako ng Naga. 7K ang 7K? Hindi. Ang 12 hours siguro 4K. nasa 4K. Estimated 4K, ko pa lang yan. 4K. Masasagot yan katanungan mo, Ate Inday, kay bisitahin mo yung mga Facebook page ng Lalushi Beach Resort. Ayan. Makikita mo yan kasi naka ano na yan, naka ano na sa Google, naka ano na sa lahat, sa public. May mga picture na, may mga video. Kasama na dyan yung vlog. Meron na dyan sa Lalushi Beach Resort. Ayan. Itong ereng to, ano yan, puro gin ito. Puro gin. Puro gin, wala pang ano. Sana yung anak ko? Iniwan na ako ng anak ko. Ayan. Ano ang alis mo, First time kasing first time na umulan daw dito. First time na bumagsak yung ulan, kaya medyo yung init tumataas. Init ng maalinsangan daw. Maalinsangan. Ayan. Maalinsangan. Yeah. May naliligo. Tiren. Oh, ano yan? Katulad niyan, Ate Inday Kikay. Sana all. Mapapasana all ka na lang. Ay. Ayan. So malapit na tayong mag-end. Maraming salamat po sa lahat ng bumisita sa aking channel at syempre sa patamsak nyo dyan. Maraming salamat po. And syempre kung sakaling maligaw kayo or makabisita dito sa Lalushi Beach Resort, matatagpuan po lamang ito sa Zone 11, CTU, Sarimao, Karanan, Pasakaw. Ayan, kung nais nyo pong o kaya gusto ninyong makita ang kabuuan ng Lalushi Beach Resort, meron po akong vlog sa Facebook page, Mr. Dalisay Vlog, at syempre sa aking YouTube channel, Mr. Dalisay Vlog. Makikita nyo po ang kabuuan at kagandahan ng Lalushi Beach Resort. Ayan. Thank you so much. Ito yung puro gin. Puro gin. Puro. So, syempre, nagpapasalamat tayo sa nag-assist, Mr. Orbin, na very gentleman. Yeah. So, thank you so much. Hanggang sa muli. Bye-bye. Wala ba? OFW ako, mega love shoutout po. Thank you po sa patamsak. Ayan, medyo malayo pa pala ang 1 hour natin. Malayo pa. Kaya tumambay-tambay tayo sa tabi ng dagat. Ayan. Tignan ko muna yung aking dalaga kung napasan na. Asikasuhin ko po muna ang aking dalaga.
Ano na? Di ka pa tapos. Mag ano ka na lang ha. Subli ka na lang kay ano. Diyan lang. O yan, sa ibulusan mo ha. Digdi lang, digdi lang. Digdi lang ako. Digdi sa dagat. Ayan guys, tinignan ko lang ang aking dalaga. Aking dalaga. Siyempre, magtatambay-tambay tayo sa tabi ng dagat at tatambay-tambay ko lang to sa dagat. Ayan. OFW Dana from Inday Kikay. Thank you so much sa ating Inday Kikay sa patamsak at sa pagdan kay OFW ako. Thank you so much. Ayan, tambay-tambay po muna tayo dito sa tabi ng dagat. Ayan, ayan, ayan. Dito ko lang muna sa bangka. Ayan. Ayan. Medyo napagod ako. Napagod ako maglakad-lakad. Kaya tambay-tambay po muna natin. Pwede po kayong dikitan dito sa aking channel. Ayan. Thank you po sa patamsak niyo dyan at sa pagbisita. Ayan. Tambay-tambay lang po muna tayo.
Ayan ah. Wow. Wow na wow ah. Yan, punta natin yung naghuhuli ng isda. May naghuhuli ng isda dito. Ayan. Magtatambay tayo dito. Hello 2,000 viewers. Thank you very much. Thank you very much sa pagtambay, Ate Inday Kikay. Yan. Ano, day ka pa lang gagtapos. Mauli na kita. Yeah. Tapusan ko lang. May nag-ano kayang sira. May madakop. May nagdadakop sira. Kumot ko din. Babad ka na. Yan na. Babad na. Babad ka kaya nagbabad. Kitan ko ni. Ay mga ano, laman. Puti ko ako ko yun. Dahil mo. Maputi siya.
Parang sila. Tiga ko yung baga. Ay, kailangan ko daw. Oh, lobat na. Lobat na. Ang aking cellphone. Ang pag-ibig. Ano pa? Saan ka? Ha? Hindi. Hilingon ko lang. Sa Digdisaw? Hindi oras sa bag. Pura ko si Kinos. Hindi na. Nagpapurasahin ka kaya. Kasi nasi kawatan ka. Ito na. Galing mo na nag-ano. Dati magkarigos ka na. Ayun. Yeah. Tabang ka dyan, Leo. Abo. Dali mo Mauli ka. na kita. Panira ta. Sira. Samo. Dali na. Tabang ka dyan. Tanima. Dali na, di. Mauli na kita. Ano pa? Ayan yung mga ginagawa ng mga nanguhuli ng isda. Doon yan. Yan, may hinihila sila na lambat. Ayan. Oh, gusto. Sarap. End.